po ay nasa series number 7 ng atin pong binag-aaralan. Atin lamang pong pakatandaan na sa bawat salita ng atin pong Panginoon, ito po ay may kalakip na payo para po sa ating paglilingkod. Atin pong kunting reviewin yung pong ating pinag-aralan kahapon ng hapon upang hindi po tayo mawala doon sa linya na atin pong tinatahak. Ang sabi po rito sa Apokalipsis 3.17, sapagkat sinabi mo, ako'y mayaman. Yan po yung uh, pagmamalaki ng Iglesia ng Laodicea. At nagkamit ng kayamanan at hindi ako nangangailangan ng anuman. So ito yung nagiging self-righteousness. Ano self nagiging makasarili ang kanila pong mga ginagawa sa Iglesia ng Laodicea at hindi mo nalalamang ikaw ay aba at maralita at duka, bulag at hubad. Yan po yung nakita ng Panginoon sa likod ng kanilang kasagsagan, sa likod ng kanila pong pagiging karangyaan. Yan po ang nakita ng atin pong Panginoon. Ang aklat po ng Isayas, mga kapatid, ito po ay nailakip dito sa mga talatang ito sa atin pong pinag-aralan kasi tinitingnan ng Panginoon kung ano ang kalagayan ng kanyang iglesia. Yung sakit ng Iglesia sa Laodicea. At ito po ang nagiging sakit ng atin pong Iglesia kasalukuyan. So atin po yung kunting ah, tingnan yun pong kalagayang iyan na ipinakita ni Isaias. Dito po tayo dadako sa payo ng atin pong Panginoon. Sa bawat karanasan, pangyayari na kanila pong naranasan, ang Diyos ay hindi nagulang. At mayroon po siyang mga payo sa mga iglesia, kahit noon pa man sa iglesia ng Episo. At ang payo na ito, mga kapatid, ng atin pong Panginoon, ito po ay napakaganda. Sapagkat alam po natin sa atin pong natuklasan, hindi pa ho sinusuka ng Panginoon ang kanyang iglesia. Kumbaga, isusuka pa lang. So, inilalarawan ng Panginoon yung bang tinatawag nating kalagayan. O di mag konting review tayo at mayroon tayong nalalaman sa mga konting bagay na ito. Alam po natin sa kasaysayan na ang iglesyang ito ay marangya mayaman uh, sa sa lahat ng material na kanila pong tinatangkilin. Pero ito ang payo ng ating Panginoon. Series number 7. Apokalipsis 3.18 Ipinapayo ko sa iyo na ikaw ay bumili sa akin ng gintong dinalisay ng apoy. Hindi niyo ba napansin, kapatid, na sagana ang iglesia ng Laodicea? Sagana sa pera, sagana sa ginto, mayroon silang sariling bangko, mayroon sila lahat tinatangkilik, mga malaking paaralan, nandoon na sa kanila lahat. Pero may payo ang Panginoon para rito. Ibig sabihin, hindi kontento ang Diyos sa kanilang kayamanan. Sapagkat ang kayamanan na kanilang tinatangkili, lalo tigit sa Iglesia ng Laodicea at sa lugar ng Laodicea, sila po ay naibabaling upang ibigin ang kayamanan na nasa sanglibutan. Sana po magits natin yun pong bawat talata na atin pong pinag-aaralan. At alam po natin sa kasaysayan, kapatid, na sila po ay marangya. Hindi sila nangangailangan ng tulong sa iba't ibang bansa. No way sa kanila yan. Kasi sila ay mayroong kakayanan. Pero pansinin po natin, bakit ito ang ipinayo ng ating Panginoon sa Eklesyang ito? So atin siyang hahalukayin. Sa likod ng kanilang kalagayan, nagpayo ang Panginoon. Ipinapayo ko sa iyo na ikaw ay bumili sa akin ng gintong dalisay, dinalisay ng apoy. Iwanan muna natin yung mga material na bagay kasi naging materialistic sila sapagkat ang kanilang kapaligiran at ang kanilang eklesia ay sagana sa lahat ng tinatanggilig. Dadako tayo sa espiritual na kalagayan. Sapagkat ang payo ng Panginoon, kapatid, ito ay pang-espiritual na kalagayan. Ang sabi ng Panginoon, balikan lang po natin sumandali, kapatid yung nagpakabuyo sa mga kalayawan bagaman buhay, sila po ay patay. At sila'y nagmamayabang, sila'y mga mayayaman, sila'y hindi na nangangailangan ng tulong mula sa mga karating. Pero tandaan natin, ang kanila pong espiritual ay mayroong tama. O yan ang atin pong alamin. Sa likod ng kanilang karangyaan, sinabi, kayo ay aba, kayo po ay maralita, kayo'y duka at bulag at hubad sa paningin ng ating pong Panginoon, mga minamahal. Ngayon sabi niya, kayo'y aking pinapayuhan, bumili kayo sa akin ng ginto na dinalisay ng apoy. Espiritual ngayon ang ating tutuklasin. Upang ikaw ay yumaman, sa espiritual na kalagayan. At nang mapuputing damit upang iyong maisuot. At upang huwag mahayag ang iyong kahihiyaang kahubaran. At nang magpahid sa mata na pahid sa iyong mga mata upang ikaw ay makakita. Atin siyang iisa-isahin. Atin siyang tatalakayin, mga minamahal, Sapagkat ito po ay sulat mismo ng personal ng ating Panginoon sa Eklesia ng Laodicea. Now, ang ginto na dinalisay, ito yung ginto, mga kapatid, na kailangan mabili ng Eklesia ng Laodicea. Wala sila nito, kaya inaalok sila ng Panginoon. At ang gintong ito, mga minamahal, mga kapatid, ay ang salita ng atin pong Panginoon. Atin pong alalahanin, mga kaibigan po namin, na ang ginto na ito na dinalisay ng apoy, ito yung salita ng Panginoon. Ito yung kulang sa Iglesia ng Laodicea. Bakit sila pinayuhan at inalok ng atin pong Panginoon? Sapagkat ang gintong dinalisay, walang pwedeng magtanggi nito. Sapagkat ang gintong dinalisay na ito sa pamamagitan ng apoy ay ang salita ng ating pong tagapagligtas. Napakahalaga nito. The Bible or the Word of God, ito yung tunay at pure na gininto ang salita ng ating Panginoon. Dito tayo. Come to the Scripture and spend time in Scripture. That is absolutely necessary because the other two things of gold is depended upon this. Tandaan natin mabuti mga kapatid, ang ibang tao ngayon sa buong sanglibutan, maging ang iglesia na nasa kasalukuyang panahon, nagkukulang dito sa mga ginintoang salita na ito ng ating Panginoon. Kaya isinulat niya ito ng personal sa Eklesia ng Laodicea. Kasi dahil sa karangyaan, dahil sa pagiging materialistik, dahil sa kanilang pagyayabang, dahil sa kanilang magandang kalagayan, mayroon silang pagkukulang ang tunay na ginto na salita ng ating Panginoon. Inihahambing lamang yan ng ating Panginoon. Mayaman kayo sa material na ginto. Sabi ng Panginoon, mayaman ako sa espiritual na ginto. Hindi ko kailangan ang ginto na literal ninyo. Ang kailangan ninyo sa akin, yung gininto ang salita. Walang iba kundi ang banal na kasulatan. Kaya dito po sa pag-aaral natin, ini-encourage po tayong lahat. Sa cellphone, nandyan na yung ating mga Bible. Kung wala sa cellphone, kapatid, mag-download kayo ng Bible sa gitna ng ating kalagayan na riyan pa rin ang ating pagsubaybay sa ginintuang salita ng Panginoon. Yan ang gusto ng Diyos sa kanyang iglesia. Huwag tayong mawawalan ng panahon sa pagbabasa ng banal ng asulatan. Yan ang panawagan at payo niya sa kanyang huling iglesia ipinakita na niya, niya ang larawan ng Iglesia ng Laodicea kung ano ang pagkukulang nila. Ito ang kanyang ginawa. And if you don't spend time in the Word of God, you will not get the other two things which is absolutely necessary if you want to enter God's kingdom. Napakahalaga po ng pure na ginto ng salita ng Panginoon kasi ito ang magahatid sa atin doon sa gingharian sa langit na giandam sa ginoo para sa mga matarong. Mga minamahal na mga kapatid, ang Iglesia ng Laodicea sa sobrang daming kayamanan, ayaw bumili ng Bible sa sobrang dami ng kanilang tinatangkilik, kinalimutan ang salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, ito ang kailangan ninyo. Kaya kayo naging malahininga dahil kinalimutan ninyo ang salita ng ating Panginoon. Sa simula pa lang ng kanyang iglesia sa iglesia ng Episo, ang sikat na sikat dito ay ang buhay ng ating Panginoon. Pagdating dito sa iglesia ng Laodicea, unti-unting nabubura. Bakit? Kasi nandoon sila nakabaling sa kayamanan sa labas. Tandaan po natin mga amin na mahal, ang kaibigan ng sanglibutan, kaaway ng Diyos. At ang kaaway ng Diyos, kapatid, mahilig umibig sa sanglibutan. Mayroon pong payo rito si Salmis Tadabi. Sa paano linisin ang isang binata ang kanyang daan? Paano linisin? Na habang sa kabataan hanggang sa pagdating ng katangdaan, yung daan na iyong tinatahak, kapatid, malinis yan papuntang kaharian ng langit. Sa papaanong paraan? Sa pagdinig ng doon ayon sa iyong salita. Ang tanging magtuturo sa atin ng daan para patungo sa kaharian ng langit ay ang gintong salita ng atin pong Panginoon. Awit 119 verse 11. Ang salita mo'y aking iniingatan sa aking puso upang wag akong magkasala laban sa iyo. Ang tanging paraan, kapatid, upang ating mailagak ang ating buhay sa paglilingkod, yakapin natin araw at gabi. Ito na yung ginagawa natin. Hindi lamang tayo makikinig sa mga salita ng buhay dito sa ating eklesya. Kundi pagdating ninyo sa inyong mga tahanan, i-review nyo yan, yung atin pong mga talata na pinag-aaralan. Yan po ay mga gintong salita ng atin pong Panginoon. Balikan natin sumandali. Ang payo ng ating Panginoong Yesus, bumili tayo ng dinalisay na ginto na ito ay nasa ating Panginoon. Pangalawa, upang ikaw ay yumaman. Ang gusto ng Diyos na tayo'y mag-impok ng kayamanan sa langit ang gusto ng ating Panginoon. Siya lamang ang ating pagyamanin sa lahat ng anggulo ng ating buhay. Kaya ang payo niya, huwag kayong mag-impok ng kayamanan na literal sa labas sa sanglibutan sapagkat yan ay nginangat-ngat ng mga tanga at ito ay kinakalawang. Ang atin pong ay ang kayamanang bakalangit. Yan po ang payo niya sa Eklesia ng Laodicea. Ano pa? at nang mapuputing damit napansin niyo po ba yung payo ng ating Panginoon doon sa iglesia ng Laodicea na sa bawat talata kapatid mayroon siyang nais iparating ano ba negosyo ng Laodicea City ng lugar ng Laodicea sa sudad ng Laodicea maging sa mga kapatiran sa loob ng iglesia ng Laodicea ano ba negosyo di ba ginto sabi niya hindi yan kailangan yung mga makalangit na ginto. Pangalawa, di ba mapuputing damit? Ano ba negosyo nila? Di ba ating pinag-aralan na nasumpungan na sa kanilang siyudad, sa kanilang lugar, sa Iglesia ng Laodicea, sila ang unang nagkaroon ng kulay itim na tupa. At ang kulay itim na tupa, kapatid, ito yung kanilang pinarami. At ang balat nito, kanilang ginawang tela at ito ay lumaganap sa buong sanglibutan. Ito ang nagpapayaman sa iglesia ng Laodicea. Ang ganda ng kasaysayan kapatid, kasi sabi ng Panginoon, I know your works. Alam ko ang iyong ginagawa. Alam ko ang inyong galaw. Alam ko kung ano kayo. Kulang kayo sa spiritual na kalagayan. So ito ngayon, ang sabi ng Panginoon, Bukod sa bumili kayo sa akin ng ginto, bumili din kayo ng mga mapuputing damit. Huwag itim. Negosyo yan eh. Kapag maitim kasi na tela kapatid, matiba yan. Lalo tigit galing sa balat ng tupa. Ang tiba yan. Kaya tinatangkilit lahat ng bansang nakapalikid sa kanila kasi sila lang ang mayroong kumpanya nito sa buong sanglibutan. Sila una. Gets natin kapatid. Ang ganda ng kasaysayan nila kasi tinitingnan ng Panginoon. Kaya laging sinasabi ng Panginoon sa pitong iglesia, I know your works. Wala kayong pwedeng ipagmamalaki sa akin. Alam ko ginagawa ninyo eh. Bawat isa sa atin, mayroong anghel yan eh, nagbabantay. Di ba? Kahit mga bata, mayroon yan. Ang tanong, mayroon bang na itatago sa Diyos? Wala kaya alam ng Diyos kung ano ang magiging kinahinatnan. Alam din ng Diyos kung ano ang ating kinahinatnan dito sa ating kalagayan sa iglesia. Ito ang pinakahuling iglesia kapatid. 70 Adventist denomination, ito ang pinakahuling iglesia na babalikan ng ating Panginoon. Oo, maraming mga hindi gaanong nakita ang Diyos. Pero nais ng Diyos na tayong lahat ay mabago sa Kanyang salita. Kaya pinabibili tayo ng kayamanang makalangit at ang ginto na pure ay ang salita ng Diyos, ang banal na kasulatan. At ang mapuputing damit, ito rin ang inyong bilin. Ano ito? That is what we call the robe of righteousness. Ang puting damit, mapuputing damit, ito ang inyong isuot. Ano ibig sabihin nito? Pagkatapos ninyong bumili ng mga makalangit na kayamanan na dinalisay na ginto, isuot ninyo ang karakter ng ating Panginoon. Ito yung tinatawag na Christ-likeness. Mapuputing damit ang ating isuot. Nabagaman tayo ay nasa bulid ng kasalanan, kapatid, pinipilit inaalok ng ating Panginoon palagi yan. Payo niya yan sa Iglesia ng Laodicea. Payo niya yan sa mga huling yugto ng ating paglilingkod sapagkat ito ang huling Iglesia. At upang wag mahayag ang inyong kahihiyan at kahubaran. Oo, mayaman kayo pero sa tingin ko, sabi ng Panginoon, hubad kayo, makasalanan kayo. Kaya kailangan nyo ng damit ng katuwiran upang matakpan ang ating kahubaran upang matakpan ang ating kasamaan, ang damit ng Panginoon ang ating isusuot. Ano ibig sabihin? Isuot natin ang karakter ng ating pong Panginoon. Yan po ang kanyang mensahe sa Iglesia ng Laodicea. Ano pa? At ng pangpahid sa mata. Alam niyo po kung ano ang ibig sabihin ng Panginoon dito? Sino ang unang nakaimbento ng gamot sa mata sa panahon nang Laodicea under the umbrella of the Roman Empire. Ganda nito eh. Bakit? Nandyan yung mga sinabi ng Panginoon lahat eh. Nandoon sa kanila ang matinding paaralan sa buong sanglibutan. Mga doctors, mga mahuhusay nandoon. At sa ka-first in history sa kasaysayan ng sanglibutan, kapatid, ang Laodicea lamang ang nakaimbento ng gamot sa mata na ito po ay powder. Saan ka makakita ng gamot sa mata? Powder. Kukunin mo yung powder, ilagay mo sa mata. Amazing yan. Galing yan sa lugar ng Laodicea. Di ba nakuha natin yung mga teribiya? Ang ganda kapatid, bakit nakita ng Diyos ito? Nasa loob ng iglesia niya ang mga taong ito mga mahuhusay, mga magagaling, engineer, doktor, lahat mga negosyante, mayaman kasi ang iglesia ng Laodicea. Pero sabi niya, ito pinapayo ko sa inyo. Kayo, oo, mga mahuhusay na doktor kayo. Kayo unang nakaimbinto niyan. Pero bumili kayo sa akin upang kayo hindi makita ninyo ang inyong kahubaran ng damit na pansuot. At ito rin, bumili kayo ng pangpahid sa aking mga mata sa inyong mga mata upang ang inyong mga mata ikaw ay makakita. Bulag kapatid ang eklesia ng Laodicea. Kahit na sa kanila ang mga mahuhusay na mga doktor hindi pa yon ang kailangan ng Panginoon kasi habang yumayaman sila sa loob ng eklesia mga aming na mga kapatid hindi nila nakita ang tunay na katuruan ng atin pong tagapagligtas. May kulang kasi. Yan ang nakita ng Diyos. May kulang ang iglesia ng Laodicea at ang pagkukulang na ito, inisa-isa niya kung ano ang kanyang nakita sa kanyang mga anak, inisa-isa niya, ito ang kulang ninyo, ito ang gagawin ninyo, ito rin ang payo niya sa huling iglesia na atin pong kinatatayuan. Kaya napakaganda ng ating pinag-aaralan eh. Bakit? Bago tayo tumingin sa puwing ng iba, tingnan niyo muna yung puwing natin. Spiritual tayo, kapatid. Bago tayo tumingin sa pagkakamali ng iba, tingnan muna natin ang ating pagkakamali. Yan ang sinabi ng Panginoon. Yan ang kulang sa inyo. Ang laki na ng pagkakamali ninyo sa Iglesia ng Laodicea. Pero hindi nyo tinitingnang mabuti, gagamutin ko kayo, bumili kayo sa akin ng pangpahit ng mata para makita ninyo ang tunay na pangyayari kung ano ang nangyari sa loob ng iklesya ng Panginoon. And mga kapatid, napakaganda. Tuwing umaga, mag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Tapos pagkatapos nito, makukuha pa natin kung ano ang espiritual na kalagayan. Bago tayo tumingin doon sa mga pagkakamali at napapakinggan natin yung pagkakamali ng iba, please naman, asakasuhin muna natin yung sarili natin pagkakamali. Kaya bago mo linisin ang dumi ng iyong kapwa, linisin mo muna ang sarili mong dumi. Yan ang nakita ng Diyos sa Iglesia ng Laodicea. Tuloy tayo kapatid, malapit na tayo. Series number 7 tayo. Ang salita mo'y aking iniingatan sa aking puso upang wag magkasala laban sa iyo. Sabi yan ni Haring David. Ang payo ng Panginoon, bumili kayo sa akin ng ginto. Yung dinalisa talaga, ha, upo. Isuot ninyo ang damit ng katuwiran, ha, upo, Panginoon. Bumili kayo sa akin ng pampahid ng mata para makita ninyo ang katuwiran ng Panginoon na nasa loob ng aking iglesia. Isa puso naman natin, kapatid, ang kanyang salita upang huwag tayong magkasala laban sa Diyos. Wow! Uh, kung sa atin lamang ito, ano pa ang ating gagawin? Sa pagdalisay ng ginto, kapatid, sa paghahanap pa lang, ng tunay na dinalisay ng ginto, napakahirap na sa simula pa lang. Pero ito, inaalok na ng Diyos para sa atin. Nandyan lang yan sa tabi natin. Nandyan yan sa inyong mga cellphone. Please lang, basahin natin ang banal na kasulatan. Araw-araw, kasi dyan tayo humuhugot ng lakas sa ating paglilingkod. Ano pa? Symbolism of gold, spiritual meaning and history. Alam ng Panginoon, kapatid, kung ano ang galaw natin ngayon. Sa bawat upuan ninyo na nariyan, sa bawat paglabas natin at sa bawat salita natin, nakarecord yan, ang anghel, tig-iisa tayo ng anghel na nakarecord yan. Kaya sa pagpasok ng ating Panginoong Yesus, doon sa most, holy place, kapatid, Naroon nire-record ng ating Panginoon yan. Kaya ang meaning ng Laodicea, judging of the people, paghuhukom ngayon doon sa santuario ng langit, ito ang meaning ng Eklesya ng Laodicea. Sino ang uhuhukuman? Yung kanya pong mga anak, kung talaga bang tunay ang ating ginagawa. Mga minamahal na mahal, mga kapatid, ito po ay payo ng atin pong Panginoon. Sa pagkuha natin ng mga mahahalagang bagay na katulad ng mga gintong iyan, ganyan din sana ang pagkuha natin ng mga gintong salita ng atin pong Panginoon. Napakahirap magbungkal para makuha ang ginto. Pero ang salita ng Panginoon, nariyan inaalok niya sa kanyang iglesia. At ito na ang ating ikinabubuhay. Ano pa ang ating hihintayin, mga minamahal na mga kapatid? Punong-puno na tayo ng aral sa loob ng ating iglesia. Kaya lagi niyang pinapayo yan. Pumili kayo sa akin ng pampahid sa mata kasi lahat tayo mayroon tayong nakikita na hindi gusto ng puso natin. At yun ang gustong ipabago ng ating Panginoon. Series number 7. Sa series number 8, ating tutuklasing mabuti kung sino lang ang makakasumpong nito at sino lang ang makakapasok doon sa kaharian ng langit na Kanyang inihanda para sa mga banal. At tayo, mga minamahal na mga kapatid, ay hindi na tayo iiyak pa ng iyak na hanggang sa dugo na ang lalabas sa ating mga mata. Ginamot na tayo ng Panginoon riyan ang katotohanan na riyan yan sa ating isipan nasa sa puso yan. Hindi na tayo iiyak pa upang kunin natin ang katotohanan ito. Inaalok niya yan para sa atin para maging malinaw ang atin pong paningin sa katotohanan at sa dinilaysay na ginto, kapatid. Kailangan ang pangpahid ng mata sa espiritual na kalagayan atin po iyang yakapin at isa puso natin. So sumagang ito, mga kapatid, ganun din sa aming mga taga-subaybay sa buong sanglibutan. Malaya po kayong mag-comment, malaya po kayong magsusog sa atin pong programa. Tandaan po natin, ang kaligtasan ay atin pong itataas. Hindi ito panahon para magbangayan ang isa't isa. Hindi ito ang panahon para magtinginan tayo ng kasalanan ng iba. Ito ang panahon sa pagtingin natin ng malinaw sa kaligtasan doon sa langit na bayan na atin pong inaasam-asam. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus.